pagpapala nating ipanalangin. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa simbahan, naway maging buhay na halimbawa siya ng pag-ibig ng Panginoon na tumatanggap sa lahat ng tao at walang itinatanging sino man. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga hindi naniniwala sa Diyos o kay Kristo Jesus, naway lipuin ng Diyos ang kanilang mga puso at buksan ang kanilang mga mata sa katotohanan si Kristo lamang ang Panginoon at tagapagligtas ng sanlibutan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa lahat ng mga Kristiyano, naway magkaisa sila bilang isang katawan kung saan si Jesus ang ulo at tayo ang iba't ibang mga bahagi niya. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga may mabibigat na pangangailangan, naway makatagpo sila ng pag-asa, kaginhawahan, at katugunan sa makapangyarihan, mapagpala at maaasahang salita ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa sambayan ng Pilipino, naway magkaroon tayo ng mapayapa, malaya at malinis na halalan na magmulong-mulong sa mga pinunong tunay na pinili ng mamamayan at tunay na magsisikap para sa kapakanan ng bayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ama, panibaguin mo ang aming puso at kalooban upang matularan namin lagi ang mapaglingkod na pag-ibig ni Kristong anak mo at aming Panginoon na nabubuhay at nag-aari kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Thank you.
Manalangin kayong mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makamangyarihan. May kapinawa ng Panginoon ang paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya ay kaangalan sa ating kapitbangan sa buong sa bayanan niya. Ama naming mapagmahal, Ama naming lumikha, sa pag-aayon ng banal na pagbabalita ng iyong mga kalooban ng aming aray, kami pinagpagsalo mo sa iyong buhay na namungkot, tangi at walang kamantay. Ipagkaloob mo ang aming pag-inabang sa iyong paikisama ang aming maasahan ay siya rin umihiraw sa aming pamumuhay araw-araw. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawa ng hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Taas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Inaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong aming Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang pag-aahin ng Mesiyas, ang maaaring tupa na tumubos sa amin lahat. Siya'y talagang maasahan at ang kapatapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhan na mihasa sa pagkasalawaan. Ang dala ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pag-ipagkapatid kay Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel, sisiawit ng papuri sa iyo nang walang umpay sa kadangitan, kami nagpupunyi sa iyong kadangitan. Thank you.
pagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at kami minarapat at tumayon sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasaawo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbang laganap sa buong tingkusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francis, ni Benaventura, at ang tanang kabarihan. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na hinlay na may pag-asa sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawahan mo sila at matuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawahan pagiging kapagod kami lahat ng masalim sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose na kanyang esposo, si San Martin na lahat ng mabanal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang gawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan na iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya sa kanya lahat ng parangal papuri sa iyo, Diyos amang mapapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magkasawalang hanggang. Sa pahanyaya ng buong may kapal, makapagmahal tayo katulad ng pagmamahal ni Jesus. Sa inyo. Tumayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ay sa kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Amen. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
San Pablo. Ang ating itutugon, buhay-hati at papuri sa iyo ang pakailanman. Amang nasa langit, sa iyong awa at itikin kami bilang isang sambayanang nakahandang tumalima sa iyong panawagan. Nagpapasalamat kami sa lahat ng nalulipas na 50 taon, sa lahat ng mga biyayang aming nararanasan sa ngayon at sa lahat ng iyong mga pangako sa hinaharap. Tugon. Panginoong Jesus, tinimnim ng kalwalhatian ng Ama, dakilang pari ng bago at walang hanggang hipan, ikaw na nagbibigay lakas sa aming obispo, mga pari at relihiyoso upang magtanda ng iyong presensya sa mundo. Ikaw na nagsusugo sa kanila upang ipalaganap ang mabuting balita sa lahat ng tao may mabuting kalooban. Tugon. Espiritong Banal, Panginoon at tagapagpaloob ng buhay, ikaw ang nagbibigay ng lakas sa lahat ng mananampalataya. Sa iyo nagmumula ang paghangad namin upang sumapit ang kaharian ng Diyos dito sa lupa para nang sa langit. Ikaw ang nagbibigay ng inspirasyon sa amin sa pamamagitan ng iyong pitong biyaya upang lumakad kami tungo sa lalusan ng kaligtasan at humimlay sa katungan ng mahabaging yakap ng Ama. Tugon. Lahat po, papuri sa Ama na ginawa tayo ng Kanyang kawangis. Papuri sa Anak na sa Kanyang kamatayan tayo ay nasagip. Papuri sa Espiritu Santo na binabago ang mundo. Tanggapin mo nawa ang hamak ng panalangin at dalhin kami pabalik sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo aming Panginoon. San Pablo, unang Epifanio. Pahal na Birhen ng Awa. San Martin de Porres. Ama naming mapagmahal, manatili ka kabiling na iyong sambayanan na ngayon pinapakinabang mo. Sa iyong sariling buhay, gawin mong kami pasulong na mga hakbang para sa dami naming pagkakasalanan patungo sa pagbabagong magdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang ka. Amen. Magsiupo muna kayo sandali para sa ilang paalala. So bahagi po na kung inyong maalala, mga anim na buwan na po nakalilipas, no? Ay hindi na po natin binabanggit yung pamisa during the Mass. Inaanyaya na lang natin na maibigay ninyo yung pamisa before the Mass. At kung sakali naman po na pamisa during the Mass, hindi na ho natin siya ina-announce. So, yun po ay mga 6 months na po yung nakalilipas. Pero may bagong panyaya na ibinibigay po yung diocese natin na magkaroon ng format na announcing the intentions. So, sabi nga po natin, ay before the entrance year, no? Yung pag-a-announce ng intention. At ito po yung format. No? Mas, sa Thanksgiving, mas yan namin kayong tinatanggap sa pagdating ng misa kaysa ng parokya niya kayo makiisa sa pasalamat sa mga biyayang natanggap mula sa Panginoon. Sila ay babakitin po yung mga pangalan noong mga nagpapasalamat. Pero wala akong title. Walang doktor, walang attorney, walang general. So, yung baptismal name na lang ang babanggitin. Hindi na rin ako sasabihin kung saan dahilan magpapasalamat. So, hindi na rin sasabihin na nagpapasalamat ang aming kapatid na si ano sa kanyang pagkapasalamat
pagpapagiting ng pagkapanalo sa loto. Magpapasalamat na lamang ni. So, ito po yung format natin. Sa meditation, ito naman po yung format. Gayun din, inihiling namin na ipagdasal natin ang mga tayong kahilingan ng ating mga kapatid. Hindi na rin sasabihin yung petition. Hindi na rin sasabihin na para makapasa halimbawa sa board exam. Kasi andun na yung tanging kahilingan. Sa babang pagbitin na lamang, yung pangalan, noong mayroong nabanggit na intensyon. At kung naman sa mga kaluluwa, kanina sa ating bago magsimula ng misa, ay binanggit po yung kaluluwa. Ito naman po yung forma. Ating ipinalangin ang kapayapaan ng mga kaluluwa na mga minamahal natin kapatid. So, pabanggitin po yung mga pangalan ng ating mga kapatid na yumaw na. So ito po, ano, ay ipapatupad natin simula po sa susunod na linggo. Bilang pakikisa natin sa programa ng diocese upang mas maging maayos po yung ating pagdiriwa. So yun po naman, inialay ninyo yung inyong pamisa, okay naman po yun. Kaya huwag na kayong magtaka kung bakit hindi natin ina-announce. Akin na lamang po ang mahalaga po rito ay makita ko at may pagdasal ko kasi ako naman ang talagang magdarasal. Pero kung sakali naman ang gusto ninyong i-announce, ay ibigay niyo po sa commentator before the entrance hymn. So, para po ma-announce. Pangalawa, yung pong ating patuloy na pagyaya para po sa ating PPCRB, Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Una, yung pong ating mga volunteers. Pangalawa, ang anumang tulong na may babahagi ninyo. At makipag-unayan lamang po kay Sister Edna Carilla, yung ating pong PPCRB coordinator. Pangatlo, ay inaanyan ko ang lahat sa Catalyst Forum na gagawin sa darating na Sabado. Ano ba yung Catalyst Forum? So inimbitahan po natin ang lahat ng mga kandidatong tatakbo sa local government. Konsehal, mayor, bukal, hindi ko lang po alam kung makarating yung governor. Ito po'y gagawin dito po sa Astrodome sa darating na Sabado 8 to 12. So paanyaya po sa mga nagnanais para mapakinggan po natin yung mga plataforma ng iba't ibang mga kandidato. Ano po kayong kanilang plataforma ay yung po mga kasabi ng organisasyong pagsimbahan ay mag-uniform. Kung kayo ay CWL, ang isusuot niya ay CWL, uniform ng CWL. Kung kayo ay Lay Minister sa Holy Communion, ay di yung inyong uniform ng Lay Minister sa Holy Communion. So, doon po naman sa mga hindi kasabi ng organisasyon ng simbahan, ay di yung mismo t-shirt lang ninyo. Pero, huwag po kayong magsusuot na campaign t-shirts na nakalagay ay iboto ninyo si ganito. So, iniiwasan mo natin yung kasi ito po yung candidates forum na spearheaded na mga laiko na nasasakupan ng bikarya ng San Pablo Apostol at ang bikarya na Banal na Pamilya. So, unahin siya kung tumalo, ay puhinigyan ng at least 100 na katao. Ay makibigay ko ang iyong pangalan kay Sister Edna Carilla o kay Sister Mary Casarayo.
So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga programa at mga proyekto. Magstayo po kayo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Yung buko kayo tingin ang biyaya ng buko may kapat. Ama namin ang pagpala, pagpalaay mo ang katuparan ng inaasaan ng isang bayanan. Mula sa iyong mga mahal, mapagtanawa ang iyong katungkunan sa iyong ibinunsod ng dalangin at ang tinanggap sa sagot mo ay utang na loob na huwag tanawin sa pamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu.